Idol natin na pinaunlakan tayo dito. Tayo ng Manila. Ito makakasama natin dyan. Support natin mga local vloggers. Idol, suportahan natin lahat ng mga ng mga local na vloggers, no? Kahit yung mga wala dito, sama nyo na rin sila. Pag napanood nyo, subscribe, diba? Tsaka share na rin ng mga videos. Nagtutulungan, hilahan pataas na tunay. Pag gano'n, ha? Siyempre. Hindi pa gano'n, ha? kapag quitis, pag gano'n, gano'n eh. Siyempre. Pero pag gano'n, ha, guys. Kuya Dex, of course. Doon sa pressure cooker. Sakay, morning. Kilo yan. Ilang kilo mo yan? Wala pa isang kilo yan. 80 kilos lang. Pero yan, push yan. Isa lang 100 kilos ng pusong kawali. Tapos mga 100 kilos ng
Tao Control, saka si Sir Jason. Guys, parang late na nilagyan na yun. Lahat lang dito na nagpa-vlog, may pa-Christmas party, sinasabi ko na sa Wedex. Ay, sige, hindi ko. Hello, Wedex, baka naman. Oo, tapos na busy lang din yung t-shirt eh. Ate. Kami na nagkakalo. Ano na po, ready na po. Tuloy-tuloy mo na do. Nauna kasi yung mga vlogger, kung sila maaga pumunta rito. Kasi naman gamit. Locals, lalo sa panahon kayo, nakakapag na natin sa extra rice pa. Pinag-dusyate sa panahon natin sila. Ayun, yung mga Pinoy vlogger, yung mga small time, kami po yun. Abot ko na lang siya. Negosyo mo yata ito, Wedex eh. Hindi naman. Sayang na rin Kuya Dex, no? Kaya pala, Magsawa ka. fraud lang pala sila kayo, no? First bite, thank you Lord. Nakakatuwa, di ba? Parang isang ano ko, isang karanasan mo kasama ko sila. Ilang beses na ako nakapalik dito.